Okay, good day. So, meron tayong bagong pasyente. Pinadala sa atin ng client. Ang unit ito ay Persona Studio Live 2442 AI. Ang problem nito ay so, nagbubot na siya. Ayan. So, may signal na siya. Input. Meron siyang mga signal kahit nakababa yung signal natin. Okay? As wala tayong nakalagay na signal kahit anumang input. So, ayan yung problem niya. So, definitely nag-humming yan. Sa output. Nag-humming yan. So, diagnose natin, then gawin natin. Okay? Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing. So, nabuksan na natin yung unit. So, una natin i-check is yung power supply niya. Check natin yung mga capacitor dito, baka may mga low ba na or mga leaky kaya siya umuugong. Then saka tayo pumunta dun sa pinaka hard part. Okay? Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Okay, upon inspection sa power supply niya, so pinagawa na pala to sa iba. So, ang concern ko kasi hindi ito yung original part niya. So, baka ito yung nagkukos ng humming sa mga channel. So, try natin itong i-replace ng original parts niya. Okay? Okay, so kung mapapansin nyo, yung diode nilagay niya rito sa ilalim. Pero ang dapat yan nandun siya sa kabila. Okay? So, tatanggalin na natin to, papalitan natin ng original na part. And advice ko lang sa sana kung gagawa kayo ng ganito is yung original parts ang ilagay nyo or yung replacement parts. Tapos tingnan nyo dun sa datasheet kung pagkumpara nyo kung pareha sila ng function bago kayo magkabit ng mga ganito. Imbes kasi na magawa, baka lalo pang masira. Okay? So, dapat lagi nating tatandaan na dapat same part yung ilalagay natin. Okay? So, tatanggalin na natin to and palitan na natin ng original part tapos sa kabila natin ilalagay. Okay? Okay, so ito yung nilagay niya. So, tinap niya lang ito dun sa board. So, dapat hindi niya tinatap yan. Dapat pinapasok niya yan dun sa pinakabutas niya. And, sobrang liit ng paa. So, palitan natin yan. Okay? So, okay, so ito yung original part na diode na ilalagay natin. So, ito siya. Dalawa. Tingnan nyo naman yung pagkakaiba ng dalawa. Okay? So, ikabit natin and then itetest natin kung gagana na siya or may iba pa siyang problem. Okay, sige. So, nakabit na natin yung diode. Ito siya. Ayan.
So, itetest na natin for confirmation kung yun lang talaga siya nagkaroon ng hangin. Hindi siya masyadong napipilter. Okay? So, kakabit ulit natin siya sa pinaka-board niya. Okay? Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. Okay, so na-assemble na natin yung power supply. Nakikabit na rin natin. So, i-power on na natin. Sana mawala na yung signal niya. Okay. Ayan. So, wala na. Wala na siyang signal. Mga unwanted signal niya sa lahat ng channel, wala na. So, test natin ngayon yung audio. Kung mapapansin nyo, wala na rin siyang ubong. So, test natin audio. check key sound check key sound check key sound check check key sound check key sound check key sound check key sound check key key heat check key sound check key heat sound check key sound check key sound check key sound check key check key sound check key 1 2 key sound check channel 10 key sound check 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 key key sound check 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 key 1 2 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 sound check key sound check key sound check key key sound check key 1 2 sound check key sound check key 1 2 sound check key sound check key 1 2 sound check
check, hey, sound check, hey, 1, 2, sound check, check, hey, sound check. Check, hey, sound check, hey, 1, 2, sound check. Check, hey, sound check, hey, 1, 2, sound check, check, hey, 1, 2, check, hey. Okay, wala na siyang ugong, okay na yung audio niya. 1 to 24 channel, okay na siya. So, ibababad na lang natin to and then inform natin si client na okay na yung unit niya. Okay? I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. So, kung na-assemble na natin lahat, naikabit na natin lahat. So, eto na siya. So, lalagyan na natin ng audio. Lalagyan na natin siya ng audio. Output. Ayan. So, ito na. Okay, so okay na siya. So, i-inform natin si client na okay na yung unit niya para ma-ship na natin to sa lugar nila. Okay? Thank you for watching. Sana sa ulitin manood ulit kayo. Ayan. Thank you.